Zaldico versus BBM. So dad, may pasabog si Zaldico ngayong araw. Ayon sa kanyang pasabog na video na na-publish sa GMA News, sinasabi niya na si Presidente daw mismo nag-utos ng mga budget insertions. Nagsimula ito nung tumawag si Sekmina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Ngayon, sinasabi niya na ang utos na to ay nanggaling mismo sa budget secretary nung sinabi sa kanila. At siya naman daw ay naniwala sa budget secretary na utos daw ni Presidente. Ngayon, napakalaking akusasyon to ni ex-congressman Zaldico. Ano sa tingin mo mangyayari dito, Dad? Well, marami kasing issues to, no? Ang unang side kasi dito yung mga technicalities o yung mga sinasabi nating legal aspect, no? Sa legal aspect kasi maraming butas, no? Pero sa hindi yung legal aspect kasi maraming mga rason na pwedeng maibigay ang bawat isa, no? Kasi nga in the first place, hindi naman talaga sila nag-usap diretso ng ating Pangulo, no? So yun ang unang issue doon. Ang pangalawang issue doon sino ba ang nagpasok o nagrekomenda kay Secretary Budget Secretary para maging Budget Secretary, no? Kasi ito rin merong merong angulo din to, no? Kung sino man yung nagrekomenda sa kanya o nagpasok sa kanya na maging Budget Secretary, halimbawa, yun ang paniniwalaan o yun ang susundin ni Budget Secretary kung sino yung padrino niya, no? So yun ang pangalawang angulo diyan, ang the legal side. Ang pangatlong side kasi diyan, yung sinasabing budget insertion, no? Kung budget insertion yan, ang maaring may budget insertion, maaring pinaaprubahan nila sa Pangulo at hindi naman alam ng Pangulo na ito'y magiging para sa mga ghost project. That's a possibility. I'm not saying that is what happened, but it's so hard to judge from our point of view because hindi naman natin alam talaga kung ano yung nangyari sa kanilang mga naging usapan o sa kanilang mga naging diskusyon. Tsaka yung isa pang dimension dito is that totoo bang si Presidente ang nag-utos o ginagamit yung pangalan niya ng mga taong malapit sa kanya? Kasi yun hindi natin ma-ascertain kung tama ba itong mga akusasyon na to, di ba, Dad? Yes, that's a possibility, of course, no? Kasi mahirap talaga ang katayuan ng isang Pangulo kung napapaligiran ka ng mga taong pinagkakatiwalaan mo, pagkatapos gagamitin nila ang pangalan mo. It's happening in everywhere, no? Not only in our country, pero kahit nasaan, no? Pag malapit sa hari, kadalasan yung mga katabi ng hari, ginagamit yung pangalan niya, no? At ginagamit yung kapangyarihan niya para, makapag-take advantage sila, no? O para kumita sila. So these are all possibilities, but again, the problem here is not the technical or legal side, no? Kasi nga although on the technical side, pwedeng sabihin na hindi naman siya diretsyong kausap, so meron deniability na tinatawag natin diyan, no? Kasi parang hearsay yan, no? He said, she said yan So pero ang tanong kasi dito hindi yung legal side. Ang tanong dito is yung moral side saka yung perception side. Kasi meron tatlong angulo to Meron legal and technical side na may deniability because wala naman talagang diretsyong utos na galing sa kanya. At kung meron man talagang budget insertion, di naman niya sinabing gamitin yon para sa mga ghost projects. So yun ang una doon sa technical side. No? Pero on the moral side kasi, meron moral angle kasi ito Bilang Pangulo kasi, you have command responsibility sa mga nangyayari. No? So, ang posisyon kasi dito, yung command responsibility, nagkaroon ng pagkukulang, no? Kasi nga, kung ikaw yung Pangulo at 3 taon na kasi ang lumipas, no? Dapat sana nalaman mo kung ano yung talagang nangyayari. Although nalaman din niya kalaunan, no? Kaya nga kanyang nag-expose. Isiniwalat niya, no? Kaya napakasalimuot nitong kwentong ito kasi this is a web of conspiracy and a web of lies, no? Ang mga maririnig natin ngayon sa mga susunod na araw. Yung matching type kung sino talaga yung nagmamatch ng mga correct. kwento. Everybody will become like a Pontius Pilate. Lahat maghuhugas kamay, no? Pero sa akin kasi, kung talagang iimbestigahan yan, yung mga katanungan ko, no? Sino ba ang nagpasok sa mga secretary na to o undersecretary na to sa opisina ng Pangulo? Kung galing mismo sa Pangulo, then ibig sabihin na yung conspiracy ends with him, no? Pero kung hindi galing sa kanya, maaring may mga taong ginagamit siya at ginamit siya na hindi niya alam ang talagang pinatutunguhan, no? Parang napaikutan siya, no? Tsaka dun sa statement ni Zaldico, basically ang sinusunog din niya si Budget Secretary, hindi ba, Dad? Correct. Oo, nabanggit niya yung pangalan So ibig sabihin si Budget Secretary nagsasabi sa kanya na yun ang utos ng Pangulo, no? So kaya nga ang tanong ko doon, kung utos ng Pangulo yan through the Budget Secretary, then therefore, kung totoong utos yan, meron talagang responsibilidad ng ating Pangulo. Pero it ends there, no? Ang next question is,
alam niya ba na ghost project ang patutunguhan nitong budget na to? Kasi kung alam niya, bakit rin niya isiniwalat, di ba? Pwede rin niya pinagtakpan. So these are the legal side. Pwede bang ma-blame ang budget secretary for all this mess as well? Of course, kasi nga siya yung itinuro eh. Siya yung diretsyong itinuro na sinasabing siya yung nagsabi, no? So unless sabihin niyan ni budget secretary, talagang inutos sa kanya 'yon, no? Pero up to what point, up to what extent yung utos, no? Budget insertion o kasama na doon yung ghost project, no? Na pagpikit mata na lamang, no? Magbulag-bulagan na lamang. Kung meron 'yon, ang pangulo talaga ang malalaglag dito, no? So yun ang legal side na pinag-uusapan natin. Pero sa akin nga, the legal side is another issue. Ang pinakamalaking issue dito is the moral side and the perception side. Kasi sa moral side, pag tiningnan ngayon ng ating madla o ng ating mga kababayan, sasabihin nila, oh, bakit nagkaganon? Ikaw yung Pangulo, ba't hinayaan mo? So merong command responsibility dito na ikaw ang maituturo na may kasalanan kahit na sabihin mong hindi mo alam yung nangyari. No? So yun ang moral side dito. And the other side, yung perception side nga, kung ang tingin nila ay either nagkulang ka o nagkamali ka o kasapakat ka sa nangyaring ito, siyempre magkakaroon ng loss of trust and confidence ang ating mga kababayan sa Pangulo. No? So yung trust rating na medyo dumausdos na, lalong babagsak yun, lalagapak yun. So ang problema doon, pagka umabot sa ganong sitwasyon, maraming mangyari na hindi magiging kaaya-aya sa tatakbuhin ng ating pamahalaan. No? Kasi katulad yan, nangyari yan noong panahon ni Erap Estrada, no, bagamat legally hindi pa talaga siya dapat ma-impeach because hindi pa naman tapos yung impeachment trial. Pero dahil nagkaroon na ng kumbaga pagsiklab ng galit ng mga tao, kaya marami na ang nagbuklod-buklod para sa ganun kumbaga hikayatin siya na magbitiw na sa pwesto, no? So yan ang mga sitwasyon na maaring mangyari dito, no? Either people power or either magkaroon ng withdrawal of support sa hukbong sandatahan ng ating sambayanan pati ng kapulisan, no? So these are the very critical points that will have to be addressed eventually, no? So at ang delikado dito, syempre may mga oposisyon na yun yung gustong itulak, ano? Gusto nila yung nangyayaring gintong kaguluhan para talaga ma-destabilize yung perception ng tao sa ating gobyerno, hindi ba? Correct din yun, ano? Kasi may mga opposition, definitely, no? Siyempre, hindi naman natin maalis sa usapan na ang hindi nagkakasundo ang mga faction dito, mga political faction dito, no? So meron din nagtatakipan, etc. No? So but at the end of the day kasi, yung sinasabi nga natin yung perception, no? Kung ang perception ng mga kababayan natin sa nangyayaring ito, kasi nga nagturo na nagkaroon na ng parang direct witness laban sa ating Pangulo at sa mga ibang namamahala o namumuno, malalagay talaga sa alanganin ang patakbo ng ating pamahalaan because loss of confidence and loss of trust can mean a lot of things, no? Number one, of course, yung magkakaroon ng withdrawal of support sa ating mga armed forces saka sa ating mga kapulisan o PNP. That's a very dangerous thing too, no? And then secondly, of course, yung tinatawag natin possible people power tree movement na maaring mangyari, no? So, yun na nga, itong mga sitwasyon na to, ang mga posibleng mangyari, no? Of course, in the best case scenario, the president will be able to explain himself properly, ma-clarify niya, ma-enlighten niya yung mga tao sa mga totoong nangyari, o merong aamin talaga doon sa mga itinurong pangalan ni Saldico na hindi talaga galing sa Pangulo yung utos na yon, no? Ginamit lang nila yung pangalan niya. Pero of course, kung sinabi man niya yon, kung sino man yon, siya naman na masusunog at malalaglag, no? So these are the challenges that are facing our country and our government right now. Kasi pag nagkaroon ng loss of confidence, pati pangangalakal, paghahanap buhay at investment at trade, lahat yan babagsak, no? Pati mga turista, medyo matatakot muna pumunta kasi parang titingnan nila ang ating bansa, sasabihin nila parang magkakaroon ng posibleng peace and order issue rito, no? So, yan yung mga mangyayari sa ating bayan na nakakalungkot kung hindi magagamot kaagad ng mga issues na to. Isa pang issue na nakikita ko, dahil medyo mababa nga yung kalidad ng edukasyon or literacy ng ating bayan these days, no? Na
posibleng hindi na naiintindihan ng mga tao kung ano yung mga nuances o kung ano yung mga talagang mga ibig sabihin ng turo dito, turo dyan. Pero pag yung perception lang na ito yun, tinuro ni ginto, yun na yung masama. Kaya yun yung delikado dun eh. Kasi yung pag mababa yung edukasyon ng tao, baka mag-react sila generally on what just they hear without verification. So halimbawa, nagturo-turo tong mga si Zaldico ng mga pangalan at basta-basta nag-jump the gun yung reaction ng mga emotions ng mga kulang ang edukasyon, baka talagang magkaroon ng hindi edukadong direksyon ang mga gagawin ng mga mamamayan, hindi ba, Dad? Correct, no? Kasi nga, pag sinasabi nga natin, yun ang advantage kasi kung karamihan sa ating mga kababayan sana ay mas mataas ang antas ng kanilang edukasyon o pagkaalaman o karunungan, at least masasala nila ng maayos kung paano ba yung patutunguhan nito. No? Kasi pwede mo nga sabihin na i-analyze nyo muna, totoo ba yung sinabi ni Zaldico o hindi? Yun ang unang tanong doon. No? Pangalawa, sino ba yung mga kasapakat na binanggit niyang pangalan? At pangatlo, sino ba ang nagpasok sa mga kasapakat na to? Dahil kung sino man yung nagpasok, syempre yun ang kanilang pinakaamo, hindi yung Pangulo. No? Yung Pangulo parang ginagawa na lang symbolic head kung nangyayari man yan. No? So, yun, itatanong mo yun kung dumaan ka sa tamang proseso ng edukasyon, na nakapag-aral ka na maayos, kasi mauunawaan mo na may mga sistemang dapat munang tiyakin bago ka tumukoy ng isang pagbibintang o paghahatol. No? So yun yung mga sinasabi natin. Kaya lang, siyempre, katulad nga sinabi natin, right now, yung perception ng general sentiment na sinasabi natin sa mga binanggit ni Zaldico, dahil siya ay isang credible witness na pwede natin sabihin o yung principal witness na kasi nandito. siya yung head budget sa Congress, di ba? Correct. Dahil nagturo na siya at idinadamay niya ang Pangulo, talagang yung perception at issue dito ang talagang sisiklab na hindi natin matatansya kung hanggang saan ang pagsiklab nito. No? Kasi nga, ang tingin ngayon ng mga tao na lahat pala to parang isang sarswela lamang, isang pelikula na ginagawa at isang panlilin lang sa ating mga kababayan. No? So, yun ang danger dito sa sitwasyon ng ating pamahalaan ngayon. At syempre, at the other end of the game, no, at the other side of the coin is yung ating naman Vice President, mahal na mahal din naman ng mga sabihin na natin, maraming nagmamahal sa kanya, no? Speaking of that, kasi parang nagbaliktad yung sitwasyon, nung previous na mga 3 years, ang tinuturo ni Zaldico na corrupt is yung Vice President na sinisiraan. Kaya maraming mga fans ng ating Vice President ang nagalit kay Zaldico previously, kasi ang sinasabi ni Zaldico na yung mga confidential funds si Vice President Sara, yun daw ay possible na ina-allege siya na nagkaroon ng corruption. Ngayon naman, nabaliktad ang sitwasyon. Ang tinuturo naman ni Zaldico, yung presidente na rin. So dati tinuro niya yung vice president, ngayon naman tinuro niya yung presidente. So basically, tinuturo niya yung vice and the president. So parang nagkaroon na ng confusion. Dati akala nila nasa side ng opposition ni Vice President Sara si Zaldi. Ngayon, he's now pointing to the president. So ano kayang mangyayari dito, Dad? Well, kasi nga, right now, yung kaso kasi ni Vice President medyo natenga na. No? Kumbaga, hindi na masyado pinag-uusapan kasi nga, humarap naman siya at nagpaliwanag din. Meron nga lang mga konting paliwanag na hindi yata maganda masyado o hindi masyado tinanggap ng Kongreso that time. Pero at least nilatag niya lahat yung kanyang pwedeng ilatag. No? Kaya nga medyo yung kredibilidad niya gumanda ng kaunti. No? Pagkatapos nung mga akusasyon laban sa kanya. No? Kasi humarap siya, nagpaliwanag siya. At yung amount kasi, yung halaga na pinag-uusapan, napakaliit kumpara o kung ihahambing mo sa pinag-uusapan naman dito sa issue ng ating mga flood control. No? Kaya nga, kung titingnan mo kasi sa mga kababayan natin, kasi ang ating mga kababayan naman mapagpatawad. Kung titingnan mo sa ating lipunan, nakita naman natin na mapagpatawad ang sentimiento kadalasan ng ating mga kababayan. Kaya nga, sa tingin nila, napakaliit naman na issue yon para na sa ganun, kumbaga pagbintangan o kumbaga idiin ng ating Vice President. No? So, pero ito kasi talagang napakalaki ng amount na pinag-uusapan at na nagtuturo na yung mga key players dito, no? Yung mga taong kumbaga merong kapangyarihan na gumawa ng desisyon na ganito. Speaking of Zaldico, kasi now, where does he sit? Kasi according to his speech, basically parang ini-intimate niya ng una na siya daw ang posibleng gagawing fall guy ng administrasyon. Yun in many words, no, kung reading between the lines sa pinost niyang video na na-play sa GMA News, dati kaaway siya ni Vice President Sara. Ngayon naman, parang
inaaway na niya ang administrasyon ng presidente. So, kaaway na niya ang vice president, kaaway na niya ang presidente. Saan nalulugar tong si Zaldico? Ano nakikita mo dito, Dad? Well, kasi nga, yung naging katayuan niya sa kanyang pahayag, sinasabi niya na parang siya na pag-utusan lamang, no? So, pwede niya sabihin na kaya niya inakusahan si Vice President Sara dahil siya ay nautusan lamang. Of course, he can use that as an excuse, no? But whether that is acceptable to the people he accused, that's another story. Yun ang issue dito. So yun nga, kaya nga ito yung mga nakakalitong sitwasyon ngayon kasi dati akala ng mga tao si Zaldico is nasa side nila presidente laban kay vice president, pero at the current state nilalabanan niya pati ang presidente. So now, ano ba yung credibility issue ni Zaldico at this point? Where does he stand? Yun yung mga confusing. Kaya nga napaka-importante ng edukasyon kasi pagka yung mga tao like yung ating mga kababayan, karamihan sa kanila nalilito na kasi nga yung gobyerno natin nag-fail sa pagbigay ng quality education dito sa ating bayan. Kaya ngayon nagkakalituhan what's really going on. Pag tatanungin mong pangkaraniwang mamamayan, ang iniisip nila basta parang guilty na silang lahat pero hindi pa nila iniisip kung ano yung mga things that led to them judging them to be guilty at parang sa mata ng madla, parang they're now reacting to emotions na lang, no? Kaya sa akin, napaka-importante na maayos or matutukan ng edukasyon kasi tulad nga sinabi ni Zaldico, pati yung Department of Education hindi naging number 1 in terms of budget. So, budget pa lang pero of course, execution of the budget to make education quality is a second issue and more important issue kasi money alone does not mean quality kasi like what we saw, more money was given into the system, it became ghost project. So more money does not mean more quality. So execution of the budget is actually more important para maging edukado ang taong bayan. Kaya yun yung sinasabi ko sa ating mga kababayan, edukasyon ay napaka-importante dito. Kaya ginagawa namin itong mga diskusyon para maging mas edukado ang lahat ng taong bayan kasi pag may edukasyon, aangat tayo bilang bayan. Dahil ako at ang Ilocano Defenders Party List, pinaglalaban ng edukasyon ng bawat Pilipino. Para mabawasan ang katiwalian sa ating sambayanan, para umunlad ang ating bayan at magkaroon ng mas magandang kinabukasan ng ating mga kabataan, dapat mabigyan natin ng karagdagang kaalaman ng ating mga kababayan. Dahil may kasabihan nga, kung gusto mong mayagpag ang katiwalian, gawin mong mamang ang iyong mga kababayan. So, yun ang nangyayari ngayon. No? Kasi kung titingnan natin, nadidelay lahat ng mga classrooms, sa mga teachers, hindi nabibigyan ng tamang training, suporta, at ang mga estudyante, ganun din. No? Mga mag-aaral, kulang ang suporta, kulang ang pagkain, kulang ang allowance, kulang ang libro, kulang mali-mali pa yung mga libro. Kaya yan ang nangyayari sa ating bayan. Kaya nagkakaroon ng mas maraming namamantala at mga kawalang hiyaan na nangyayari dahil nga ginagawa nilang mangmang ang ating mga kababayan. Yan po ang sinusulong ng Ilocano Defenders Party List. Ang aming pinapanigan lamang ay may taas ang antas ng kaalaman ng ating kababayan, ng ating mga mamamayan, para nang sa ganon, gumanda ang takbo ng kabuhayan sa ating lipunan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan. Ako si Morgan Sayang, yung coach ng bayan.